so for this interview i invited another professional male model of the country the philippines please welcome patricio gabita Hey, Patricio, kumusta? Ah, uh, hi Derek. Uh, I'm doing good. Ano lang, uh, busy lagi sa work lately. So, anyway, mamaya tayo sa work. Mamaya tayo sa trabaho mo ngayon. Uh -huh. At tatanungin ko muna, bakit nag-decide ka dati na pasukin ng modeling, fashion modeling? Well, um, a world of modeling, um, it's really diverse there. Um I've always been uh, fascinated by uh, fashion of course the uh, creations of uh, designers the way uh, we interact with different uh, kind of people and I saw modeling also as a way to express uh, product uh, creativity let's say and um, to be part of an industry that I really admire is really I think it's really a privilege I can say. Yeah. So, marami ka na rin shows na naggawa eh, di ba Patricio? Bukod dyan sa trabaho mo yan, marami ka na rin shows na naggawa. Ano ba sa tingin mo ang perks ng pagmamodelo? Um, perks? Actually, there's, um, there's a lot. So, when we say perks, um, one perks of being a model, of course, um, it's meeting diverse um, and talented people from models to productions to designers and lahat eh kasi um, iba-ibang way yung people to express their creativity. And next is wearing designer clothes because not all can um, can achieve that or can do that. and the opportunity also to build a uh, a personal brand especially in the modeling world um meron tayong kanya-kanyang character uh, let's say you're trying to um, you're trying to be someone na may gantung personality may ganun kasi may attitude every model so kung merong perks meron din disadvantages ano masasabi mong disadvantages sa pagmomodelo uh, modeling um uh, this is an industry um na highly competitive and demanding especially uh we're moving to a um, like a fast paced um, environment so um with irregular work hours syempre, um we're trying to invest sa time during um during rehearsals kasi hindi siya basta show agad eh kasi meron tayong tinatawag na um may fitting day ganyan so and also the pressure to um maintain a, a specific appearance so alam mo yan direct di ba so <laughs> so, minsan lips. ano minsan oh minsan namamaga ako ganyan minsan minsan sobrang payat ko naman. So, medyo may ano siya, medyo mahirap i-balance kahit papalo, lalo na kung on-off ka mag-show. Kasi, syempre, uh, minsan, busy sa regular work, tapos biglang mag-show, gano'n. So, speaking of regular work, no, hindi ka basta-basta modelo lang eh. Meron kang ibang karir sa labas ng modeling, no? Ano ba ang iyong regular na trabaho? At paano mo siya ma-equate sa fashion? Um, I work as a um, operations team manager for customer service. And uh, dito sa uh, position ko ngayon, um, it's, um, I can connect it dun sa perks na, uh, na sinasabi ko na I get to meet different kinds of people. Because I'm handling uh, a team, so different personalities, um, like different ethnicities, because not all I from uh, from Manila, so they are all from Davao and some I migrated to Davao, and I can say that yeah, um, meeting diverse people and uh, different type of personality on how I uh, the way how I communicate with them as well. of course sa uh, modern industry um english tagalog kasya ngayon, nag-aaral ako ngayon ng bisaya mm -hmm. nasa davao <laughs> ka ba ngayon nasa davao ka ba ngayon ay ano po yung mga yung team na sinusuport ko um uh, nasa davao tapos ako naman ako na online online mm -hmm. online anyway uh bukod dyan sa career mo na na napasin ko medyo nag pumapasok ka din sa sports no kay papaano no nagba volleyball ka minsan nag nagkakayaking ka uh, i-rate mo nga 'yung sarili mo sa, sa sa side na 'yan ng ng pagkatao mo yung sports at kung sakali ah. ano bakit yun ang rating na ibibigay mo sa sarili mo Mm, okay. So yan, um with regards to sports, I'm actually an athletic person. So I used to play a lot um volleyball and swimming. Anak dami, sobrang adventures talaga. Adrenaline junkie. So I would rate myself a uh, um a solid 7 out of 10 because I can say that I have a good skills and enjoy the game kasi Um, way back, uh, during my high school days, I used to play for Arellano University, uh, mm -hmm. Apolinario Mabini Campus for, uh, for volleyball. So, nag-compete kami sa, um, division meet, um, Isiprisa sa Pasay City. So, yun. Agam-prisa, mabut ka. Agam-prisa. Hanggang prisa um, Apa-apa. Oo yun So, tingin ko ano, uh, yun, I I can say na I have a good skills and siguro it's a matter of how I train myself lang every time na nagdalaro. Yun. Yun yung ano. Pero ano, syempre babalik tayo sa modeling, no. May iba't ibang klasing pagkatao sa modeling, no. Iba-ibang klasing tao makakasalamuha mo. Without naming names, sino ang mga characters na masasabi mong pinakagusto mo sa modeling industry? Huwag ka na magpanggit ng pangalan. Anong klaseng characters? Ito ba yung mga makeup artist? Yung mga, yung mga designers? Anong klaseng mga characters ang pinakagusto mo sa modeling industry? Um, in general siya lagi eh. Kasi, syempre, lahat naman plays an important role for um for a show or modeling industry. So, what I really admire um are those individuals na that are really professional, um supportive, and also um passionate about their work. So, yun, laging on time. Yan, gusto ko yun eh kasi... Um, during the time na nag ako sa Inyo Direct, um, doon ko na realize na sobrang importante ng time. So, alam mo yun, yung parang pag na ka ng gantong minutes, nako, yari ka na talaga. Kaya, minsan, ang, ang ginagawa namin ng mga friends ko, yun, na nila Marvin, ganyan, pag may, pag may nakita kaming na na, ay, ano kaya yung sasabihin ni Derek niya? Nako, hindi ko naman alam. Yung pala tatatak ko. Anyway, kung meron na kung meron ka mang mga mga nagugusto ang characters meron ding hindi anong klaseng characters naman sa fashion ang ayaw mo nang makatrabaho ulit yun yeah um characters that i don't want to work with in um, modeling industry um I prefer to Let's say avoid na lang kasi um mm -hmm. syempre minsan hindi natin maiiwasan ano sila um uh, bibo talaga during casting mada mm -hmm. okay. pero nung time na nabuk na sila and then there are, are uh, disrespectful um unprofessional ayoko din ng gano'n. gusto ko um the way how you train us gusto ko dapat ganun din sa kanila kasi um I can see that it really works. Even sa professional life no. Yes, yes. No. Anyway, paano kung isang araw may isang batang lumapit sa iyo at humingi ng advice? Ah, uh, anong sasabihin mo sa kanya? Anything, life advice. Kasi siyempre iba-ibang edad mo na ngayon eh. Siya bata nagsisimula pa lang sa buhay. Anong gusto yeah, yeah. mong sabihin sa kanya? Um, advice that I can give to that young boy. Um, I can say na to always follow um, his or her uh, passion. Um, work hard, um, stay humble, or stay grounded, and always be kind to others. And always choose to be kind, because um this um this in this world it's full of hardship. Mm -hmm. Totally Especially um if you're still trying to identify kung ano ba yung gusto mo and don't be afraid to um to go through failures, because these failures will. equate into learning. Oh, tsaka who so, knows if yes. failures, what... yung failures maging mitya ng success, di ba? Yes. in May ganun eh, di ba? Hindi it's not always failure. Meron niyang positive side, di ba? Pero ito, Patricio, sa ngayon, ha, sa ngayon estado ng buhay mo, you have a good job, nakakapag-model, magaganda yung mga kaibigan mo. Ano ang ngayon, ha? Ano ang description mo sa feelings mo right now? What I'm feeling right now and my always um my always feeling I can say um uh, I feel uh, I am feeling excited and optimistic about uh the future, my future and everyone around me in rin yung kanila. So Um, I'm also grateful for uh, the opportunities uh, I've had. So, sobrang grateful ko doon. So, I can say na laging blessing yun for me. And next is, um, I'm already, I'm always motivated to continue uh, growing. Kasi ano kay, goal-driven talaga. O maging specific tayo ngayon. My last question is ano ang plano mo sa susunod na limang taon? Um in the next five years, um I plan to continue, uh, my developing my modeling career, syempre. um batapat ayo. Mm -hmm. Uh also advance in uh my leadership role, dito sa syempre, sa current work ko. And also um, pursue personal growth through experiences and um, learning, and investing on my opportunities. So. pati naman ang lalim ni Patricia iba na talaga. Anyway, Patricia, I don't want to take most of your time anymore kasi nga you still love work, no? Pero kapag trabaho from home, 'di ba? Kasi nga minomonitor monitor mo yung Davao group mo. Mm -hmm. Anyway, maraming salamat. Ang tagal ko na pong mini-message ito para interviewin siya. Mabuti naman at nagkaroon siya na oras na ma-interview ko siya ngayon. So, thank you Patricia mm -hmm. for this. Thank you. Thank you so much, Derek. Say bye-bye to our viewers. Uh bye viewers. Bye everyone. Bye Derek. Bye. Bye, Patricio.